in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City, Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City, Isabela, in front of North East. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat nagubra sa Jebalasyo Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City, Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City, Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat nagubra sa Jebalasyo Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City, Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City, Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada.
Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Siyak ni Manong Jun, siyak met ni Ama, da Committee for Decade Duo, liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Itay pabak na di kultura tayo, literatura nga Ilocano, babaeng sa miwing iti puso, sunatan ni Ilocano. Ada kami, manen nga FDD, amang liwliwa, ken nagpakatawa. Ang kumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpipinate, tay nga Ilocano. Yes, Apo Karuba, it's another Sunday and our date today is March 10. Ayan, may ka-Jess. Apo, iti, when may kasanga po ng aldaw, iti bulan iti Marso. Siyempre, kito'y pagayam nyo June and John Mark. Ayan, we'll be with you until 3 this afternoon. And we are sorry, Apo, the last time tang kami nakapagpakada, it was John Mark Pastor's mommy's 60th birthday. Nagrigat niya pala kaya. May kasi sentang birthday na po ni Nanay na Lourdes. And once again, belated happy birthday Manang Lu. Yan. And di nga rin dati napasamak nga a little bit big event di jay di Parme. So once again, iso nga data po dito nga awang kami this Sunday. Although amuming our radio is celebrating the 2nd anniversary iti XFM. Nagkitan mo nga rod, ikadi. Okay nga rod. Good afternoon to ating Dimple. Hello sir, pa-shoutout po. Na-miss ko kayo. Bakit wala kayo nung Sunday? Yan po ang reason. Birthday po ng nanay ni John Mark. Opo. Okay, and Bayaw Joseph, yan, thank you so much for being there. Ayan. Nalagsangal daw, ito Domingo tayo, amin. And Stephanie Pascual says, happy Sunday po, ka-Aruba. That's it. And kumanta ka mga katulong. Ajay, may isang ako. Masa nga? Ajay, iPod. Yan, ako may sagana, tawang ka mga mitatay. Hindi nakapoy dito bukadora dito kanta. Okay nga Rod, para kadagitay request and dedication nyo po, 0905-808-1259 is the number to dial. Ayan, lalaingin nyo po ti agi-dial. Okay nga Rod, balong rogyaman dati with this piece.
Matarasanen, awanen ni Ilocanon, nga mamuki diya panawin. Ayawanan, day di narumpi, ano umisam mapagbingi, at ay balasang anadamili, kalaysan tupay sang tumakuti. Ay awanan, tingkang isala, kababaketem tadititing, dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanan, timaisala, intaraida, an-anusan minti babaket, tanu bumalsay ay napikit. Nagbaliw ti panawin ni baby ken ni neneng sa balin la dawanda. Huwag kang wesda, kinurang tela, pati bantay parangda. Awan ti prenot pag-aakda, awanen ni Ilocana, nga ang mamuki di yun unana. Ay awanan, day di narumpi, ano umisam mapagbingi, at ay balasang anadamili, kalaysan tupay sang tumakuti. Ay awanan, tingkang isala, kababaketem tadititing, dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanan, timaisala, intaraida, an-anusan minti babaket, tanu bumalsay ay napikit. Ay awanan, well, that's it, our pambungad na awitin, and we would like to say good afternoon to Benilda. Hello mga idol, have a blessed Sunday. Kung ano, watching from Doha, Qatar. Doha, Qatar. Hello, Okay. Karuba. Ako naman ang Tinelli Mariano. Yes, as always there, ni Kabsat Nelly. And kita nang tayo kablaawan ni Richard, siyempre, wherever he is. Okay, nabay. Naimpagal daw katropa parekas naman laglagi pa mo awan nagkurangak. Agiyawan ako na ni Ivan Lorenzo. Okay, kansyonin ta dita, kalpasan nga makatungtong ta dito umuna nga kolta. Hello. Hello po yan, nagbangal daw. Customer. Inigo. Okay, Risa, go ahead. Risa Inigo po yan. When? Kaulawak na iti amin nagbuntunan dito San Pedro Alicia. Kasama itong nangiti ko kadok ni Titri Massage, ni Kuya Lawrence, ni Entang, kasama itong ni Jomer, Patalitan. Kasama itong kaulawak nila kay Kuta at bundangag matandison na iti Facebook. Okay. Hello, kini James. Mabarinag-request kuya. Yes? Tapno di ka maila kuya. Okay, tapno di ka maila. Okay, thank you so much for calling, Ading Riza. Thank you kuya. Okay, bye-bye. Okay, that's our first caller requesting for the song Tapno di ka. Maila and dadari ko sa ito jay laglagi pam kanaw awan tinagkurangak. Ayaw kaya manalaglagi pa. Anyway, pagsarunutan, laglagi pa awan tinagkurangak. Okay, tira. Kadyag maaklong panakapukaw ko kakaisunang ayat ko Jakman ninanama ama sulisok ka bayat kawan ko narukog man kayang daytaraken mo kararwaken puso di mo pinanunod to'y sakripisyo rigat ko kemto nung pakaragsakan di pa nagsag
sagabak, awan mabalin ko. Nunam na madinakun ka sa pulan, siya kun ta'y lipatan. Nung naragsak ka, di ta sidong na palubusan kang arud. Ngem nudum tento, aldaw nga babawi ka, pamakawan ko diyak may panama. Laglagi pe, mawati nagkuranga, ken nagpasulat. Tatoy ayak nga impariknak, ketuan umarta. Oh, oh, intin subad mo, dasa emkin lindo, pusok ti sinugatan. Oh, oh, apkes ken palaas, tinaglinakam, ken kaama nagalila. Nalukok man gayam, day tanaken mo, kararawaken puso. Di mo pinanunot, to'y sakripisyo, rigat ko kento. Nung pakaragsakan, ti panagsagabak, awan mabalin ko. Nunam na madinakun ka sa bulan, siya kum ta'y lipatan. Laglagi pem, awan tinagkurangak, kem nagpasulat. Yes. Adda ak ditoy, adda ka dita, adda yunay nagbaetan ta, jak amuno kasanuka, ni sumipnget malagip na nga ta, nubukod mo tay siksika, buy-buya em kad letrato ta adwa, di mo kadila marikna, day di barat ayat ko ken ka, tapno si katay di unay maila. Alaeng sunusurat ko, tain ka agbasa. Ngeno, di mapne, tarik na, agdayal ka, tumawag ka. Urayek, tutawag mo biyag ko, tapno may katang dayta iliw mo. Bayam nga iyep kaskuti, I love you. Sikala, malablagi ko. Adda ak ditoy, adda ka dita, adda yunay nagbaetan
kala malag lagi po. Well, that's it. Agsaro no abong sunata na polwan tapno di ka maila and ano dyan sa Lag-lagi po. lag-lagi Awan pem. nagkuranga. And with that, we would like to thank our sponsors once again. Special thanks to Manang Larina Flores of Quebec, Canada. Rainier's Private Resort. Yes, at located at Fortress sa San Sebastian, Ramon, Isabela. Yes, for your bookings. Apo, agpabook kayo sa Jai Facebook page da. Pero kinyo lang po ti Rainier's Private Resort and Facebook will lead you there. Of course, Manang Lorely Baldoria and Kabsat Perry. Ayan, get well soon, Kabsat Perry and Maricel Totok of US, of course. Kathy and Ronald Salvador, Daniel and Lisa Capal Of Hilo, Hawaii. Of Hilo, Hawaii. And we have CJ of Baguio and Pacific Star International Employment Agency. Corporation. Bigay talaunay. And Ayan. thank you so much kini John Mark. Yan. Di pa nang i-share na dito yung live tayo and as well as kita i-share mat. Kita Facebook Right. walls na apo dito live tayo. Hello, karuba. Pa-share na kami man nga taga Cebu ng Runa Toyapok ni Liam Bermudez. Terkas ko man dyan, ayaten ka para kinalakay ko nga nagawanan. It's me, Norma Bermudez. Please, orayek sir ken ading banana. And Lani Rose Valdez, shout out from City of Ilagan. Especially to family Tagata Valdez na nakikinig ngayon. Nagyaman mga idol pa ikantaman Bikini Man. It's been a while. Bikini Man. Kapin Man. Aja lang. Wan, damdaman to kita duma. Okay, nga rin requested pa kay Ma'am Liam Bermudez. Norma Bermudez. Ay ayaten ka ingkan at tung palbiyan dinto mamaliw dinto marasanas no bye-bye anak laksidem tuy ayan tungpal kuntun liday kinadaksang gasat ay ayaten ka nga ibang pangruna dintuket agsarday nga inkaidumduma lugulipanak ket siya tiranggasan banag kuntun patay anak kalkaldaay. Diyos ko, nagmetek siya ba? Laksidem tuy ayan tungpal kuntun
minute. Sakbay iti 12:30. Ang harta dyan, walang 12:29. Pinarikat ko pa ya. Okay, ngarod, get once again, get well soon, Kabsat Perry. Ayan, may na-opera antisaka na. Thank you for sharing your photos. Naglaps. Adi, tumong na. Di ka mo di technical term. Haan. At ang amin di lubricant na di dyan. Medyo namagaan-san. Masapon na. Yung joints. Yeah, something like that. And Juvie Medina Abayaw, halayin pag nga malam yun, ating JM Kuya Jun, Ken, kada kayo amin nga, bumulalaw ng ayat. Bimulalayaw ng ayat. Kada tayo amin. Karo ba, bimulalayaw ng ayat. Kung nara. Maybe she's requesting for that piece. Okay nga ron, ito nagsubli kami abo, after a few reminders, kansyonin may abo, di kita ang kalikagom yun. Okay? Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities:
private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star. Yes, good afternoon and we're back. Of course, with you is Katropang June together with Katropang Jam. Dito lang po numero ng programa. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting! And kung ano na ito pagayam tayo dito ni Juve Medina Abaya o belated happy birthday sa lola ni Ading JM. No, it's mother na po. Kaya pala antay ako live awan kayo. Exciting, laging may abang-abang ng live. Okay. Tuwing Sunday. Ako actually mama na. Yeah, 60th birthday ni mama na and about to retire iti Department of Education ngayon hanap nga and retire. Pagka enjoy na pa yung City Agubra. Annabella Fernandez Junicio. Hello Kuya June and JM Pastor. Kablawan man ni Papang Andres, Mamang Berling, Ami Adonis, kaya na dito'y nakatambay dito'y Balaymi, The RJ Orpia, EJ Bautista, LJ Estela, John Lipadua, request ko man Jai Tumeng from Annabella Fernandez Junicio. Okay, naman din ko na ni Gina Ganier Santos Balong. Gina Ganer Santos, I'm watching here in Kingdom of Saudi Arabia. Para kasi man Idol June, kina James, Loving Arms, and Annabella Junicio, nabasa mo na ya, matibay. Yeah, Loving Arms is marunong nga tira Nabasa mo ni Annabella? Oh, yes. Okay, Karod. Alawatan tayo di next guest tayo po. Ang ako mablaaw, here is Kapsat James. Hello. Ako katahan ko nga manggagan. Kasano katahan? Oh, night dub. Kung ano naawat ko, di tawag na. Okay. Ayan, hi mga karuba, pasyarat nga po dito sa San Fermin at parekas na rin po ng Dita Denam from Roland Cabrera and Joanna Fabian na yung bangal daw katropa agad ka sa Monte Marites. Hi Marites ka mare. Ayan, magandang tanghali po mga katropa from Maria Alulod. Alulod? Alulod. Oh, it's the gutter. Gatar. Hello, our next caller. Good afternoon. Toyo Idol. Yes, sino daw ito'y? Si Francis Batalya Idol, Tiranyag Idol. Ay, Francis Batalya. Buhay Idol. Kapin anom ni Ma'am Batalya? Ay, kapsat ko Idol. Oh, ano kukuan na kalkalpas iti founding anniversary ti Renyag High School. Idol. Ora lang tutudo pa isa di So nga rod, nagpareda. nagparparedag tutudo. Okay nga rod, kumablaw kan, kapsat. Kablaw man nagiti kapsat ko Idol, ganiti nanay kong tatay ko mang manda pala Idol, agdingding kami ti sirok ti mga Idol. Wa, napo nagatel. Pumano kayo ta. Panagsasabong nagatel. Mati baka dabunganan. Puto kami toreg pala Idol. Ay, sige. Ada tibunganan di man gaya manaw. Ang paya Idol. Nakaw, nagsabsabong mati ka pala sa Marisiro. Sige nga rod, kablaw mami nga tagaranyag. Kablaw kami ganiti Tiranyag Idol, kami nag-request ako Idol. Ana, tirikos mo manaw. Sika Idol. Ha? Sika Idol. Sika, apay tasyak. Sige manong, thank you. Sige Idol, thank you. Okay. Okay nga rod, ano da kayo request na tayo mo na balong? Ni kaya James madi mga nasagutan na. Madi pa yun na bata ni James. Sika, oo. Okay. Yan, Tapos, Marites, yan. Naibagal daw manong yun kin manong JM para kas man count on you.
Didikit ko lang kini papang ko nga nag-birthday to no 14. Agyaman na kanyay manong June ken manong JM. Ano tayo? Aji ko request dakot ano daji ko na ano to yan loving arms. Loving Arms. Loving arms. Okay, Loving Arms. Adaji na komya ka? Oh, Ilocano mo. Awe, nagkita ka ti ko ma. Iti instructional manual mo ti. Instruction manual. Here's our version of the song Loving Arms with Suyab. Sika lang. Oh. If you could see me now, the one who said that she'd read her wrong, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine, just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, seeking any comfort that I can. Lost, looking back and longing for the freedom of my shame, lying in your loving arms again. If you could hear me now, singing somewhere through the lonely nights, dreaming of the arms that held me tight. If you could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my shame, lying in your loving arms again. Ay, baliktad. I've been so long in the wind, so long in the rain, taking any comfort that I can, looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can,
Jeman taratitat o pimulalayang ayat kirawa mabalin. Ako ni Joby Medina. Rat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 itat. Hello po. Napilagay dyan request na tatay? Marites, Bimulalaya nga ayat. And hello pa na yung pagkapangal daw kada kayo, idol, watching from Sinsayan, Santiago City, Felix Garabillo. Ayan. Naipagal daw kada tayo amin, Karuba from Nanay Lita Munar. Please pa-play, you'll have to go. Kuna nila kay me. Kuna naman ito. Thank you po. Ayan. Sir, binabati ko ng mga karpintero ng extension ng bahay ko. Para ganahan, please po, suyo, yagyaman. Hello, Tonti Laida, Simanero. Comedy. Sabay. Ano na pindot niya po? Yan, okay. Better now. Bimulalayang ayat at pukaw-pukaw di agbayag ang lisika adaywan na tapnon agtal na tuirik na ayat abimulalayaw naulpit malangal lilaw takas kalagpatpataw ket iyo awan nakauray payuteng at aldaw maripripirip to'y nakem nga ikulbo nagtulaeng gandat mo't mangirurumen mangikulbo mangitulmen ngep nukas puno metlaeng puro seman jay bit-bituen tatap nung mamati at adin tuket at kubas bimulalayaw na ayat maripripirip to'y nakem nga ikulpo nagtulaeng gandat mo't mangirurumen mangikulpo mangitulmen ngem nukas puno metlaeng puro seman jay bit-bituen tatap nung mamati at adin tuket at kubas bimulalayaw nga ayat tatap nung mamati at adin tuket at kubas bimulalayaw nga ayat. Yes, and balong Nangadanon nga rita po iti oras ti intay pa nagpupugto courtesy of our syempre gayem tayo Rainier's Private Resort located at Proctres San Sebastian Ramon Isabela no dati ket na po palailang no dati gatherings yo family gatherings kompleto da apo at dati nakadado ti air conditioned rooms dati jay air conditioned rooms yan at dati big house da apo nga mabalin nyo nga pag naadan while you're on there on that specific place. Rainier's Private Resort. So, all you have to do, no amoy ti titan na po dito nga sonata, tumawag kayo nga dagos ito'y balong 0905-808-1259. Yes, iti umunang nga balik kasi nyo Rainier's Private Resort sakbay nga damage mi no nya ti title na dito nga sonata. Ulitin mi Umunan na po nga iba kayo, Rainier's Private Resort. Sakbay nga,
Ipag kami sumungbat kayo bueno saan. Kasi lang kasimple. Okay, ready na siguro mo nga sumungbat. Okay, once again, tumawag kayo tumawag ka. Okay, Ano ba lang? Sige. Ready na. Talaga. Oh! Okay, what is the title of this piece? Okay, hello. Ana? Trainers Private Resort. Correct. And what is the title of the piece? Ikaw lang ang aking mahal. Ikaw lang ang aking mahal. Ba't parang malungkot ka? May problema? May pinagdadaanan? Wala po. Parang yung taga Itchagi ba? Taga saan? Santiago po. Ay, Santiago. Wow. Saan dito sa Santiago? Nabuan po. Wow. Nabuan. Aji Nabuan. Nabuan. Nagtuktok ka tamat ito din. Ito bing tapala yung the family corpus. Yan. Okay nga rin, congratulations. The correct title is, naibaga naman din, ikaw lang ang aking mahal, and you won 200 pesos. Anong pangalan pala? Pangalan? Name? Crisel J. Alcaraz po. Alcaraz. Oh. Dito na wait. Nabuan, Okay. Malini. Okay nga rin, Gcash po ba? Ito po bang Gcash number? Opo. Okay, Gcash. Once again, congratulations. Okay, ano tinagan naman yung balong? Po. Crisel Alcaraz. Parang ganun. Alcaraz. Okay. Ayan, Iba po yung pangalan ng Gcash. Ay, kasi doon mo i-cash out. Opo. Okay, sige. I-send mo yung Gcash number nung sesendan namin. Sige po. Thank you po. Okay. Okay, once again, courtesy of Rainiers Private Resort. Apo, datang muna nga papugto tayo. Kaya itutuloy mo balong kansyon na. Tanong mo sa akin kung sinong aking mahal. Tanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw.
ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Hey! Hey! Woo! Woo! Nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw, ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Oh yeah. Yes, and somebody is requesting for the song Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko in Ilocano. Ano naman iti Uban-ubanan. Ubanan Nakton. Yan. Okay, this one goes out to Kapsat Perry Totok. Apo nga nag-undergo iti total knee replacement sa US. At agayam kasi nga talaga na dito yan tayo ket total knee replacement. Ito umang? Suno katanda. Wow. Nangati ko da karo. Ito yan tayo iti sagsukan tela ang asawa kasi ni Chief Check. Total wife replacement. Kasi no nga mga upload ka mo na yung ay nagbayad agam ti internet therapy. Okay. From kwati internet ana pa lang al daw. Internet na Jason. Ay, okay. Oo, DJ Bayumpong. Okay, damdaman to na po. DJ Mana? Okay, for the meantime, kambela di 1,000. 1,000 friend. Here is Kahit Maputi Ng Buhok Ko for you comes a Perry. Get well soon from the 4 Decade Wall. Indun bakit ken lakay ta awan kumang mamaliw ken kwata tun kaano man sa dinuman daytoy ti arat pa ako may tured nagtupay nga ta nga kan ken bisugen nududugan tantong adwan agin intulak lang siyak tupay nga taket ipatin mo no bantun amin ang buhok ko. Conrad ba ganyan ah? Conrad. Gunting putik ka nito nga tibuok mo ket uban-ubanan to ket intan to sublianan ti paspasamat kadata dagiti naglabasan ta sa liwaen tantong adwa iparipili kuntuken ka daydi akariken ka asiksikalan enti ipateg ko uray entong puraw to buok ko.
labasan ta sa liwaen kanto-adwa. Iparipiri kung tugen ka, kay di akariken ka, asiksik ang laeng ti ipatag ko. Uray intong uraw to bukon, uray intong uraw to bukon. Okay, karon pa iti oras alaunan, iti aldaw, iso ang subli kami, kalapasan na po ti subog mamanu palagip. Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami manan dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license. Yes, and we're back and you're still with Katropang June and Katropang JM. Dito lang nga po numero unang programa. At kami man dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting. And
Kuna ni Salome Francisco. Good afternoon everyone, and Idol June and JM. Happy Sunday from Bagong Silang, Caloocan City. Shoutout po sa apo ko, si Mika Victorino. Naka-duty sa Tumawini Hospital. Open now. Thank you mga idol. And greet ko din si Ma'am Lynn ng Meraki Garden. Good day from Salome E. Francisco. Ano ti message mo baga ni Chief Tech? At saka no message na brother na. Ano? Ating itanay. Padasin ma'am. Pananagan na ya. Pananagan na ya, Sir Chief. Pascual. Dito, hindi pa. Facebook page, window, YouTube. Facebook. Awan na yun. Kiming, dito eh. Anyway, Rapadas. at pwede itawag ni... Ay, atin ni Pascual Edmond. Okay, anak ko na. Hello mga idol, pasyerot kami ni Bakit ko. Yan, ni brother ko, Jesse Pascual. Para kasi man kanta, ay Padas by Herman Bogtong. Ano man, Padas. Di ba sitsida na dyan? Hindi mo ipatas. We have a caller on the line. Hello, good afternoon. Dawatin dumawat ka sa baling nga kansyon. Tahanta ka bisado at kanta na. Hello? Hello, Garuba. Yes? Oy, karo ba? O, bali mo madawag Garuba. What? Badlawang kayo man Garuba, iti nasayang nga daw yo. Ken badlawak man ni mother ko dito kaduwag, kan kasabot ti kadsat ko, nga kaduwag. Ken mo bali nga Kristi sa mata? What? Kantayin nyo man Garuba jay tayo nga rosas. Takot ko kini mother ko nga pagsarikunan. Okay, thank you. Leyaw Arosas. When manipot by the 1955, ajiti request na. Yan. Okay. Evangeline Buton Aliteg. Yan. Naimpagal daw tayo. Amen. Wana. Yan. Pungkoy karera. Blessed Sunday to yung manong Jen and ating John Mark. I wasn't able to catch you guys last Sunday. Yeah, wala rin po kami last Sunday kasi nag-birthday si Mother, 60th birthday. Hope everything is fine. Wana. Please greet my wife, Diane, my sons, Patrick and Francis, my little darlings, Alexa, Ava, Sola, and my angels, Magdalena and Delia. Para man ni Ferdinand Fontanilla, pasyarot nga dito sa Agbanawag, Tabuk. Thanks po. Ano na? Good afternoon everyone, and Idol June and Idol Jam. Happy Sunday from Bagong Silang, Caloocan City. Shoutout sa apo ko, si Mika Victorina. Basam kayong tato yun. Yes, and naimpagal daw ko na kayo from UK, Jolly Cortez. Adda akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Di nagtalikodan kung nasan na'y tadwa-dwa at palawag at di kinapuno na tunggal kasay mo, siyak tayo di makait na. Amog nga ti gustuem ada at sibay mo nga aglarailuken ka. Adut na kurang auray laing nusurat di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawen nga awan kang ito'y nakin kurang at lat panawen. No isut pa ko na adi kan ay ayaten dayto'y metilag-lagi pem di ka kumang sinubliyanan. Jack
pagpakitan, tadyak kaya ngayon ka masaktan. I guess kurang ti volume ta di jay. So nga napatalastasan kit ko. Kurang volume mo dito. Unisip. Volume mi kano, na yun ang basit chef. Aduk na kurang tauray laeng nusurat di kan masubalitan. Ngem din na kaya asawen nga awan kam ito'y nakim kurang aklat panawen. No isut pa kunaam adi ka ay ayate. Ito'y matilag-lagi pen, di ka kuman sinubliana. Diyak kuman nagpagpakitan, tadyak kaya ngayon ka masaktan. Pagpakitan, tadyak kaya ngayon ka masaktan. Yes, kunan na dito ni Ferdinand Fontanilla. Good afternoon po. Pa-request po ng singing ni Ayat po. Sing siguro na. Okay, natutuma ka at may correct tamat ngano mo na ilawan ta nga na balikasan ako. Ay medyo agarikap kami wata. No nya tikay na sa onda ta singing ni Ayat. Okay, na impag ang Aldo Yabo Idol. Pasyatot man kini kayem ko nga ni Espedita Fernandez, Austria. Birthday na itata. Thanks from G. Lutao. Pasyarat Idol watching from Agasian, Ilagan. Ano ni Manen Rapadas and Virgilio Kiming. Pasyarat Idol, family Kiming ken Lardi Zabala po. And wanan ti Barbaron. Yes, and we have a caller. Nakasungbat na malang sakati tumawag. Hello, Kuya. Hello. Kumusta kayo dito? Okay lang, Kuya. Ayun. So, nakaano ako ngayon sa inyo eh. Nanonood ako sa inyo via YouTube channel ng XFM Kawayan. Santiago pala. XFM Kawayan. Oh. Ayun. Anyway, bago ang lahat, binabati ko nga pala lahat ng mga nakikinig sa ating dyan. Lalo-lalo na sa may San Pedro, Alicia. Tsaka yung mga kaibigan ko na rin na nagmamasahe dyan sa Robinson, Santiago. Tsaka syempre sa Martuan Mall na ngayon ay Fresco Mall na. Kila Risa, tsaka kila Kuya Lawrence, kila Entang, kila Jomer. Lahat na lang makikinig. At nakakakilala kay Kuya Iñigo. Ayan, kumusta po kayong lahat? Pasensya na kayo kung medyo nabibisi lang ang inyong lingkod. And syempre buong staff na rin po ng XFM Santiago. Happy listening po sa inyong lahat and happy Sunday. Lalong-lalo na sa kadagiti. At magre-request ako dyan, Mike. Okay, kaya ano yan? Gagalingan mo para may parinig ko sa buong Pacific Mall. At syempre, binabati ko din pala yung mga taga-BM Massage dito sa Cabanatuan City. Cabanatuan. Buong staff ng BM Massage. At syempre, ang request ko ay ibang-iba ka na nga. Yung kanta ni Eddie Peregrina yata yun? Eddie Peregrina? Ani pong Ibang-iba ka talaga. Karam. Ibang-iba ka talaga. Sa lahat ng nila lang. Yung ganun yan. Ni Kwa. Pirot. well. Kanta ni Pirot. Okay, Kaming, ayun lang. Thank you. Okay, Kuya. Tira M. Ha?
Wala nang ibang mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Wala nang ibang mamahalin, tanging ikaw ang mahal sa akin. Ikaw ang ilaw sa gabing madilim, ikaw ang lunas sa aking suliranin. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo'y walang hanggang kaligayahan. Malinaw na kayo kanina, Blur, kung nananikap sa Nilda de Leon. Oh. Okay Dimi- naman. Yeah. Dimi amo on how to arrive on a Blur and sharp. Actually, may sama ti setting natin camera mi na on mi suna nakit nagkasar ng focus and again. Awan ti focus na manually, so we don't know if we are blur or blurry or clear. Yan. Actually, di mo. Baka sa internet siguro yun. Siguro sa internet, baka nakabsot lang, hindi ko na data na isang blurred. Okay nga roda, iti oras kata. 1:18 pala ang. Ay, nasa papay, isang hindi kita'y pangablayo. Apo, isend yun dito, 0905-808-1259. At atin nag-message sa tayo, di naman ipaganoan niya ti, kahit na nga ipagkakunan na niyo. Blessed Sunday mga idol, pa-shoutout man kadagiti matama nga agri-prepare ti mais. Sila ang. Di laeng, tatano sino di yan ang ipag-aakit di mo. Niko da ito itikas to nga lugar. Supay, sino da kita naghapit ti mais. Mamami ko ma. Okay, taman titawag tayo na. Okay, pinagtuntahan niya dati tropang mapagmalasakit, yun tropang masayahin. Jamaw. Okay, hello, good afternoon. Hello, good afternoon to. Ay, uncle. Ganyan. Oh, Lolo Pidraw. Kumusta? diretso, kastelot na napinta si Apit. Nalawa, dagiti nagpaetan. Nung napinta si Apit, nalawa mo at amumon. Nalawa mo tikaya. One. Medyo bimaba mo gawin mo sa Sir John, di presyo. Mati, ngimato ulit. Ato ulit ang mahal na mo 27.50 to 31, di double the amount. 23.50 mo tani ti long pin.
Wow, kabisadong da kita. Ano, dyan nangina? Double diamond. Double diamond. Ay, nangina. 20. Sir John, tako kami ka repair kami magnawa. Oo. Paminsan. Okay nga Rod, anya ti mensahim ka kita nang ato ti apit na. Ke airfish kontor jay kanta nga mensahe kinyada nga alawin mamarte ka kon. Kantam sa diya Sir John. Well, No ngay, kung ngay mo isolate, mano presyo? Parehas dadag jay mo tla sila. Ay, 2360. Ayan na. Basta hybrid twin parehas. Origi triple to parehas dadag yaminan. okay. Ajilang ka na itong duma. Double diamond. Double diamond, Sir John, Indian. 27 na po. Okay. Nagina 27. Kablawa garon ni paring Camilos Choco, Nilagdyar, Apo, Lolita Cagaya. wait. Agita mo lang tinagnakin nga ng jibangir ng istasyon. Sabali ko mamo nga nagan no dito istasyon mi. Tagdang garon king ka Sir John, apay ko mga baliwat iso dapat tagdang. Ay, talaga kita tagdang talaga. Sige nga Roden. Go. Paborito na garo dati programa XFM. Ni Lolita Cagayan, Elsie Valdez, and Arle Carlagaon, and Johnny Asuncion, kanakan ni Margarita Farong, Elsie Valdez, and also Imang Upando, Maribek Upando, and also Leticia and Teodora Libet and Lilia Ordonez, Ning Andres and Marit Lucares, and also Norma Ramel and Carol Gamay, and also Eliboy de la Cruz. Kablawang kayo tinatarnaw kung naparabor nga aldaw titong galmay sa kada kayo pagkairamanan nyo mutan Sir John di sa stasyon Tex FM. Tadi ka rotrobis ko tayo. Sagot ko pada kita padang nga mamartag ka nagapit permiti panagayos ti arak so nga alawen mamartag ka konti rogis ko Sir John. Kantaan nyo dagos na ganda. Wan, sige tiray mi dita. Wan. Mamartek. Thank you Sir John. Okay, thank you also. Ayan, datang ta po ti pagkayam tayo. Sige ti mangi Rizal Alicia. Yan, Rizal Alicia. Lolo Pedro Libed. And ano di Mamartek. Tika na. Alawan mamartek kakon. Nuti malebay obilo pakauda. Ora tatal pasko ti obraka. Sa bali ti title na jay. Ano Tagay kaya bala ti title na. Tagay mati. Ikabil mo. Tagay. Atay suadata. Para kini pare Camilo. Joko. Alawan mamartag ako, no ti malamay uminom ako. Oray tanal Pasko di obrakon, natari pato kong jay taltalon. Alawan mamartag ako, darawam akon outside di kulambon. Oray no bagi monta ko kuamon, darawam akaman maturog balkon. Ngemuray no bangking pagnakon, japay amon tiyayan ko alubong. Di ula amon no apay tukot titingit ko tada nang iwat abakat ko. Tagay alipay parita, tagay kayak pay makabigbigat pay. Tagay pangikat ko itiday, takas damay awanan sa sarbig jay balay. Tagay alipay parita, tagay kayak pay makakan
bakit sermon na di agsarday. Kakun nakaturpos madagiti anak kon may salang iti parikot kon taydak kalang iwat may bakit ko taydak gapo mamarte ka tay din panagsarasar denga at putputak madilaw mo amin ke madilaw mo iso nga arak lang ti katukad mo tagay alipay pare tagay kayak pay makabigbigat pay tagay pangit ako itiday takas laman awanan sa sardijay balay tagay alipay pare tagay kayak pay makakansyon at pay tagay ipapasko tunagay tani bakit sermon na di agsarday. Yes, Bikini Man, as requested balong, baka kahit mga tirahin ito'y Bikini Para sa mga Man. tana. Oo, Bikini Man. There are songs kami na po ka naglakang malipatan. Madingag tali na kalagiti pang panuno, lalo no, na minsan, namindom lang kinanta. After recording, Isa malagi pa. naimbag nga malam, mga idol, mataming talamat po, nakakataliw po. Maraming salamat po, nakakaliw po ang maganda niyong programa watching from Doha, Qatar. From Lita Aben. ayan. Kapinanong nga tani ko dito ni ading Avenue. Okay. Aven. Bikini Man, pwede mo nang kantahin. Bikini Man. Okay, nga raw, that's requested. Di ka naman sunod sa moda, pero dating mo ay artista kung magdala. Akmang-akma. Di ka naman nagpapapansin, sadyang ayaw ay napapatingin, napapailing. Kanina pa ako sulyap ng sulyap, di na nga kumukurap. Bikini Man, Bikini Man. Di ka naman ganun katalino, pero kung umasta ka ay sobrang tino. Ang tindi mo, di ka naman nagpapaganda, sadyang naakit lang aking mga mata. Namamalik mata, ganyan-ganyan ang aking hanap-hanap. Sayaman at hirap, Bikini Man. Nawala ko ito na. Bikini Man. Baka naman mapansin mo lang naman ang tulad kong sa'yo'y di naman nangangarap na ika'y mataming at higit sa lahat gusto kitang
pagkasalan. Baka naman, baka naman, di ka rin naman ganon kasungit, pero ba't ako'y takot na takot lumapit, na uumit. Di ka naman ganon katangkad, pero nakatingala sa'yo ang lahat. Manghang-gulat, ganyan-ganyan ang aking hanap. Makakatuwang sayaman, hirap. Baka naman, baka naman, baka naman mapansin mo lang naman, ang tulad kong sa'yo'y di naman nangangarap na ika'y matabi. At higit sa lahat, gusto kitang pagkasalan. Baka naman, baka naman, baka naman mapansin mo lang naman, ang tulad kong sa'yo'y di naman nangangarap na ika'y matabi. At higit sa lahat, gusto kitang pagkasalan. Baka naman, baka naman. We will be back with more songs and surprises right after we break. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii.
Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. Okay,
Okay, we're back, ka-Aruba and mga katropa, and still with you, of course, katropang June, together with katropang JM. Dito lang nga po numero 1 ng programa, Adda kami Manen, dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting! And once again, special thanks to our dear sponsors, Manang Larina Flores of Quebec, Canada. Of course, Rainier's Private Resort at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabel, Apo, kadagitay kaya't na hang out with their friends, families, Apo. Dito kayo na Rainier's Private Resort. Ayan. And of course, Manang Lorely Baldoria and Perry and Maricel Totok and of USA and Kathy and Ronald Salvador, Daniel and Lisa Cabal of Hilo, Hawaii and CJF Baguio. Ayan, CJF Baguio. Medyo balasang. Dito yun. Hindi ko ubing palaeng. And now she's very beautiful. Yan. Nga balasang. CJF Baguio. Medyo iduludulin nila ang ito yung nasigbat na ganyan tayo. And of course, Pacific Star International Employment Agency Corporation. Kaya na po, ang trabaho sa Jibalasyo halaaw. Apang kailangan po iti website daw, ano di Facebook page da, pero kanyo ti Pacific Star International Employment Agency Corporation. Okay, kasta po, kaado ti sponsor sa'yo nga tulto nila tanga ayat iti Adda kami Manen sa dinuman ti papanan mi. Okay, number to dial kada kita mga blayo 0905-808-1259. Ket ko na ni ading Sian May Libed. Blessed Sunday Sir June and JM kablaawa mo ko man ni Lolo Pedro Libed. Di nak makabuyat ti live idol ta Adda kami bantay agpasyar toy maisan nakapsot ti signal ko na ni Sian May Taberna Libed. Yan. Okay, anyway, kaputa nag-message mi suna and timawag mo tayo ni Lakay Pedro nga di na nalagip ta apo ko na. Ipagpayubing na nalagip na ni Lolo na. Okay. Awan pa ni John Mark. So, sa amang pa iti Tumiro. Hindi ka muna napanan na tataubing. Mali nga napito sa iti agungko. Tata, nga nasaya ati tubo na. Okay. Pangpasuya ablang. Why do birds suddenly appear every time you are near? Akala ko regalo yung nasa labas. Tao pala siya. We've only just begun to live. White lace and promises. A kiss for luck and we're on our way. We've only rising sun, we fly. So many roads to choose. We start walking and learn to run. And yes, we've just begun.
if just because. Request ko man idol, Ajay Balay kiti ama. It's me, Joey Pavo, iti Rosario Santiago. Salamat mga idol. From 0217. It's me, Joey Pavo. Kunin naman Pavo Joey nga ta. Pavo. Pavo? Idol, request man tay kusilapan ka ko na na. Again, pa-shout out to Family Domingo from Balintocatok, Santiago City. And shout out City of Santiago. May Angel Domingo, pa-shout out from Dubinan Family Domingo. My Angel Bakay Domingo, para guys ng kahit kunting pagtiis. Pagtiis? Pagtiis ko naman eh. Kahit konting liwanag ng pag-ibis, ang igawag mo sa pusong nararapis. Adi ba, temo mo, kahit konting pagtiis. Isang araw, deta tirugina. Ay, isa dyan. Kahit konting liwanag ng pag-ibis, ang sa akin ay hindi baliwanis. Kuno na tayo dyan. Balay kiti ama, as requested. Nalipat sa about yan. Sige man magpindot. Adda gayem ko aman nalon, no nakalugan ente karison, nga aktorong sadyay taltalon, ay mangrugin ako mansyon, kaslaawan di parikot na, ragsak latat adda di rupa na, agrungi itno dang masabat na saktang at no pagtagarianda. Pagulidanan nga ama ay nagsingpet pa'y nga asawa, di na pa'y diswanti anak na, no at kapakabasulanda. Sa bukawan ni baken na, no sukunen dajay kantina, agwingi-wing nga isman na, amin na ba nag-aw-awaten na. At damit wa nga anak na, agpatpada nga agpasbasa, agsel-selfon latat obrada, di pa'y mainawan na nga nanda. Nudilawen ta inada, babaam lata, kunana, itekta ti kabaelanta, bareng lang no makaturkusda. Manakaawat nga ama ay nagsingpet nga asawa, di na pa'y dilawen anak na nga Facebook lat obrada. Kamatis ti pamigat na longganisa ti anak na, pulong barangay pangal daw na, ay adobo dagiti anak na. Malaygi ti ama. Sagot ti Nature Soya Coffee. Atay gayem ko aman nalon, anang rogin nga agkonsumisyon, isod inlogan danjay karison, sa balinti ina ikan kansyon, nagdagsen ti parikot na, narba amin nga arapaap na, tama din aggraduar anak na, di damay pasnek ti agbasa. Paguliganan nga ama inaklon ng tigasat da, in-transfer na idajay testa, baka isut swerte da. Idikwan pinag-abroad na di jayen, ana amirista, sakribisyo ni tatangda, tapno sumayat lang biyagda. Nagurnong dagiti anak na naging inot at timakderda, timalyaw dat naggapuanda, ni amadat nakitada. Tay gayem ko aman nalon isunan tiag cellphone, naka-headset akan kansyon, amag-mag nating ati taltalon. Suporta na di nagpatenga, keti ka maurianan na nagbalay gida nga aga-ama. Makaikaw ang kantaan. Yeah, nabayagan, it's been too long. Yan, and Doming Martinez, good Sunday afternoon mga Sir DJ. Good afternoon everyone.
Level Up Gaming says here, hi po kay Alan Simon na nakikinig ngayon sa kamat po. Salamat. Mali sa kamat ko na baka kinkinamad ang adwa. Sa kamat po. Yan. Idol from Barintukatok, shoutout kay Jade Segundo, Estelong and Mike, John Bakay Domingo at Maynard Domingo, Melvin Bakay Domingo and Maribeth Romero. Salamat po. Okay. Last request po ako sa'yo. Thanks po, katropa. Okay, this time here's another caller on the line. Good afternoon. Naimbag nga malim, idol. Customer, sino dito apo na yung awan dito linya tayo? Pasyente nak ni Doc Med Castro, siyak ni Christian Jan Dikihano. Ay, assistant na ka ni Doc Ned. Tam Caloocan, Santiago City. Oh. Pasyente nakakunam ni Ay, Doc. pasyente, akala ko. Wen, anyamit ti inkonsultam kini Doc Ned. Ado sakit ko, idol. 24 dia kita nga sakit nagado. 24. Ado. Ay, kung ano to? Leukemia, Na. severe anemia. Apa yan? Oh, apa yan? Takas ta tinagbanaгаnen. Ket na aton bad cholesterol ko. Wan, tatangarod, anati, Tatawanin. anangarod ti tinumtumar mo. Nga products, iti yes to health. Aji Power Trio, Aji Santon Vitamin C, Santon Plus Gold, Premium D3, Oo. saka Premium D3 Coffee Mix, Santon Plus Coffee Mix. And so far, adakad nagbaliwan ti marikrik namon. When idol. Ay, nasayat nga ron, makusta. Mabalin ko nga kadlawan kadagiti antik dita barangay Nagastikan. Go Well. ahead. Sige. Kadlawak man ko man ni antik Ma'am Pebelin Katay na Tomines ni uncle ko ni Junel Tomines ken haji apong ko ni Lola Laling haji Hilarita Salvador Katainan ken haji gayang pagita nagaskan ken haji kapsat ko ni Mary Grace Gadibo kaya ano ken ni payaw ko nga Jerome Valera. Mabali ang request kita nasa ako. When? Adi paborito na ni Papang ko, bikining itim. Bikining itim. Okay. Okay, we'll be doing that later on. For the Thank meantime, you for calling. yes, kaya may nga sagutan ni Kabsat Nilda De Leon ti Sonata. She's requesting for the song Sikat Baknang Ko and I Love You Both. Of course, we also love you. Yan. We do love you too. Yan. Kaya't ko't bumakna tayadot sa nikuana ngan mitanta at daka awan guswek nudisika swerte akon kuna kakanayon nakapabaro sikat imbak ng po bisong tabibig mo arap iti ari ko ti ayat nga impay mo balito hapuro talikodak kinabakna no isot kasukat mo ragsakit na sarap ko dita sidong mo talikodak kinabakna no isot kasukat mo
Nagsakit na sarap ko, di tasidong mo. Okay. Kung ano nyo DJ, TKR, Sir Junior 2WR, okay, total wife replacement ka. Okay, actually, we're just kidding. Atay gayon tayo from California. Nagkaroon iti total knee replacement na kunada. And in patulod na kanyang nagijay picture. Ayan. TKR, so jay total knee replacement. Yeah, total knee replacement. Ito ako tawag ng kaligong At tinasaya at ito DJ America ta nagado ti procedures ng mabalindang aramidan ito akat nanusa mo na ti kuam iti bagam nga rayuma etc. Tapos iti dalatang agas iti Philippines at ay makapirdi iti kidney sa kita pain reliever nga kasauna ito kan kidney ito ti problema mo hanggang to nga DJ tumingen kasi dito kadwa na dito Philippines nga mapaspasama kasi nga nakadado iti kagde-dialysis. Anyway, abo iti oras ka 3 minutos bay sakbay galas 2 iso nga may sabi nga kanta. Yan kasta diti kuakabsat for old people masakit pero nasaksakit no anusam detang kuwa. Sakit ti tumang. When ano ti kaya mo kantahin balong? Come for you. Okay, awan pa iti naipropose na dito Ajay ano jay bikining itim. Kung na natatayan? Bikining itim. Bikining itim. Kantahin di jay? Madi. Amuhang kantahin di bikining. Nga maji katuntuon na data, di ba? Ako ay isang model, When sorry, di ba? natalatan. Ano pamagat na ta? Modelong chareng. Modelong charita ball settlement. Modelong charing atalata titirae mo. Yes, ma! Sorry, blackjack lang yan. Yes, ma! Ako ay isang model doon sa ermita, gabi-gabi sa disco at nagpapabongga sa pagka-istariray. Talbog lahat sila, ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, Yes. mestizo na hapon, na in love siya sa akin, type niyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupat datong, ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang Darna! Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscles ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari, wag sanang mabuking nakatali kong aking naubod ng itim. Yes, ma! Happy listening to Adda Manen. Dito'y lang 104.9 XFM Santiago City with yours truly, Jean-Marc Pastor and June Zilialas. Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscles ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kaming magkasama. Kami biglang nagkita nang di sinasabihan sa restroom ng lalaki.
sa Mega Mall. Napatingin siya sa'kin, ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Bakero, what is that? Just like yours, Papa. Sira ang beauty ko. Binawi pang lahat, bahay, lupa't dator ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon nagtitinda na lang ng itog at talong. Agsubli kami nga radabaw, kalpasanti sa magmamano palagip. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area,
air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito yung 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Ms. Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Ms. Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool. Okay. Wow. Adda kami Manen. Ayan, kakalpas ko nakipatang kadagiti babae di Jirwar. Of course, the katropang Althea and katropang Rowena. Yes, and kahit kung iya pa ni katropang Althea dito, nagmayangkat katungtong. Baya. Ayan, later on, tawagin natin si katropang Althea to be our guest for today. Okay, for the meantime, so funny song. Thank you, JM. Love you. Kung nanikabsat nila de Leon. And, Yan, Idol June, kan Idol Jem ka Black Man na jay apong nagkasanga iton March 14 nga ni Yoli Carl. Julie Carr? Yan, Yoli Carl Rosales. Jay man ay ayatang kanal basta tayo, jay ayatang ka. Nabasa mo dagiti tayon. Ayaw mo tawagin si katropang Althea de la Cruz. Sige mo tugtong no ka. Kaya nga, para malaman. Okay. Agesta. Chief. Tawagin si Althea, papasukin at kausapin. Wait lang daw. Nagsakarga siya ng kuhan. Patalastas. Parang naglulong hair na si Chief. Baka pagdating natin dito, nakapinggol to sunod dito. Apaw. Yeah. Okay, habang tinatawag natin ang ating next performer, here's something from Roel Cortis. Roel Cortes. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib? Na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bibigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Ayan, later on na po at bisita tayo dito Uneg, and konting interview lang kumbaga kung ano naman ang ganap sa kanyang buhay. Ayan. Dito mamaya, pagkatapos ng song ni John Mark. Ayan, makikilala natin si Katropang Althea. Hindi na kailangan ako ay tanungin, hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Dito mamaya. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba, masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Okay, that's it, John Mark. Thank you so much for singing that piece. Sa Mata Makikita by Roel Cortez. And this time, as we have promised to you, ipapakilala namin ng isa sa mga katropa natin dito. We have Katropang Althea. Ayan. Pasok, Binibining Althea. Siya yung akala ko isang regalo yung nasa labas kanina. Yung pala, siya pala yun. Yung kanyang buhok pala punong-puno ng laso. Yes po. Ayan, lapit lang dahil kakaibang ating setup dito. Ay, yes po. Opo. Ayan. Hello mga karuba. Lapit sa microphone. Yes. Of course, si Katropang Althea ay mapapakinggan Every morning po sa ating pong programang Exciting Pilipinas. Ayan Yan. po. And what is exciting pagdating ng madaling araw? Exciting ba na gumising or Yes. whatever? Exciting po yung host, sir. Ay. Yun po yun. But actually, ang aking biyanan, si Natividad Pastor, ay tuwing umaga, ikaw ang kanyang flag ceremony. Wow. Pag nagluluto na yun, nakabukas na ang radyo. Yes, Yan. thank you so much po sa mga listeners ho natin dyan, sa mga karuba ho natin. Maraming salamat po. Alam mo ba na ang daming nakikinig ng ating istasyon pag madaling araw? Wow naman! Yan, yeah. Mga three. No, I'm not kidding. Ay, Kasi ganun po. kami taga-away nga kunada. Yes, sir. No, kabisadom iti pa nagriing ti taga-away. It's 4 o'clock na lado pa kiti ti jayan. Before o'clock nakariing dan di barbaryon and then nakalukat ti radyo dan. Ay, pero may aser lalo no barbaryo. Yun, barbaryo, yes. Agkay kita nga nasip ngat pay. Well, kay kat daon ay tinasip ngit, sir, it's romantic. Wow. Oy! Romantic. Ba't ganun? Ang arat, aside from the J, parbangon nga programa, anapay nga programa ti pakingaganda ka. Yes, sir. Si tayo kit maligalig ho tayo. Oh, yeah, manigaling. Maligalig. Ayan, pumupunta ho tayo sa iba't ibang lugar kaya nangangalap ho tayo ng balita. Pumapasok din ho tayo sa Bullseye, sa ano pa ba? Sa Asintado at saka sa Express Balita sa gabi. Ayan. Oh. Opo.
maligalig ka nga, pero ang buhay pag-ibig mo ba rin ba ay maligalig ka, tropa? Bakit ganon? Ba't napunta doon, sir? Siyempre, speaking of maligalig, baka naman napakapayapa ng yung buhay pag-ibig. Ay, opo. Payapa po, sir, kasi wala pong lumiligalig. Lumiligalig! Kuha natin. Opo. At anyway, gusto lang namin mag-sorry sa inyo actually dahil hindi kami nakadala sa inyong, sa ating second anniversary sa... Yes po, sa second anniversary po ng XFM Philippines sa Balintocato. Yes, we were not there because of John Mark Pastor's mom's celebration of her 60th birthday. Ay, opo. Happy birthday naman po kay tita. Pero okay lang yun, sir, kasi nakakita naman po kami ng mga mas marami pang pogi. Yun nga talaga. Naging maligalig na naman kayo nung panahon na yun. Opo, sir. Opo. Thank you so much din sa QPPO kasi sila ho po yung sumaluho sa inyo. Wow. Ayan. Opo. Siyempre. Thank you so much po. Sa susunod, sure na nandun na kami. Ay, opo, sir, kasi yan... Po? QC, Quirino. QPPO, Quirino Police Provincial Office. Hello po sa mga inyo, sir. Uy! Sumawa. Bakit ganyan? Wala ba sa kanila ang nagpapaligalig sa'yo sa mga panahon na to? Kasi po, pag sinabi ho nila, pag nasa serbisyo na meron na pong kaligalig. Ano? Ba't ganon? Ayan. Okay, huwag kang Nahatsit magpatanong. ako dito, Actually, ayan, sana mainggit ka sa mga nangyayari kay Katropang Rowena Munchang. Ay, opo. Ako nga po ay kinakabahan na. Nagbalsig na tikalman. Nagbalsigin, sir. Sika, ti balsigan da. Awan. Di mo kaya tagpabalsig. Parang hindi pa ho ready yung target na, target! Ba't ganyan? Yeah. Opo. Actually, nag-rex kami amo dito, off-cam, and of course, pag wala kami sa ere, Yes po. ang sarap-sarap magkipagkwentuhan. Kaya, na-miss namin yung second anniversary celebration. Yes Pero po. sa susunod, saan ang susunod? Andun kami. Yes po, sir. Opo, abangan ho yan ng ating po mga katropa dyan naman po sa may Barangay Batal, Santiago City. Dahil makakasama ho natin ang ating po mga karuba, si katropang JM at si katropang Sir June. Yes. Dyan po sa may Barangay Batal. Barangay Batal. Yes At po. meron bang bago after ng ating second year anniversary? May bago ba na inihahanda ang ating radio? Yes po, yan po yung antabayanan po ng ating pong mga katropa dahil starting tomorrow po, Monday, ayan, iikot na po ang ating pong mahiwagang roleta. Wow. Kaya naman sa ating pong mga katropa ho dyan, antabayanan nyo ho yan sa ating pong mga kababayan. Ano naman ang nasa mahiwagang roleta? Ikaw ba ang i-spin nila to? Naku, masyado ho akong mahal. Uy! Okay, ano mga meron sa ating Opo. mahiwagang roleta? Siyempre, andyan din po yung mga produkto ho natin sa Yes to Health Incorporated. Kaya, iba't iba pong produkto ng Yes to Health Incorporated. And of course, mga grocery gift packs na dito lamang po sa, wala hong talo dyan katropang Sir June. Opo. Okay, nagmayat. Kasi lahat po mabibigyan ho ng tsansa na mapaikot ang ating pong roleta. Starting from Exciting Pilipinas hanggang sa gabi po, mga katropa. Oh, sino ang may mga chance na manalo? Yes, po yung mga listeners ho natin, no? Over the radio, pwede ho, lalo na po yung mga tatawag ho sa ating pong hotline number. Yan po yung 0917-823-7180. And of course, sa ating pong Facebook, ang XFM Santiago page. At sa ating pong YouTube, mapapanood rin po yan. Pero mas active ho tayo sa Facebook, mga katropa. Oh, may nagsabi. Sir June, tanong ko, kinasal na siya. Matagal akong di nakapanood mula nang lumipat kayo. Wah, Hindi ko alam ko. Anyway, mamaya yan. bakit kinasal? Ewan ko, sino yung kinasal na yun? Sino yung kinasal? Oo. Baka akalain niya kinasal na, hindi pa. Baka si Rowena, si katropang Rowena, Opo. sinasabi niya, ikakasal pa lang po siya actually. Yes, kakasal pa lang po siya. Magiging Mrs. Policarpio. Uy! Policarpio. Opo. Yes, sir. Rowena Policarpio. Rowena Policarpio. Parang pinupulikat ang aking paa pag narinig ko. Hindi, sir. Para siyang hasyendero actually. Oh, andyan na siya. Ayan na siya. Hello. Ayan. Bride to be.
Okay, i-interview din natin sa pagdating ng panahon. But anyway, Yes thank you po. so much, katropa. At ano pa ang mangyayari sa ating mga programa? Yes po, thank you so much po Sir June. At yan sa pag-ibig naman ho, usapang pong pag-ibig, wala hong lumiligalig sa akin pero masaya po ako ngayon. Sabi, At syempre, sabi mo lang yan. at syempre, antabayanan po ng ating pong mga katropa yung ating pong mga programa dito lang po sa 104.9 XFM from Exciting Pilipinas, Express Balita sa umaga, Serbisyong Katropa, Bullseye, Express sa hapon, Asintado at Exciting Express Balita sa gabi at syempre Express sa gabi mga katropa. And once again, thank you so much, katropang Althea. And that's it. At abang-abang lang po sa mga susunod pa na pangyayari. For the meantime, here is Jan Mark Pasor to interpret You'll Be Safe Here, ang theme song ng programa sa TV na ano na naman to? Can't buy me love. Can't Buy Me Love na nasa Netflix. Ayan. Thank you so much. Thank you once again. Mamaya interviewin natin si Chief naman. Wow. Mati ko na ano po. Sir JB Viola. Good afternoon. Nobody knows just why we're here. Could it be fate or random circumstance? At the right place at the right time, words intertwined. And if the universe conspired to meld our lives to make us fuel and fire, then know wherever you will be, so too shall I be. Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be safe here from the sheer weight of your doubts and fears. Weary heart, you'll be safe here. Remember how I loved until we cried at the most stupid things, like we were so high. But love was all that we were on. We belong. Though the world would never understand this unlikely union and why it still stands, someday we will be set free. Friend, believe when the light disappears, and when these worlds insincere, you'll be safe here when nobody hears you scream. I'll scream with you. You'll be safe here. Oh. Save your eyes from your tears when everything's unclear. You'll be safe here from the sheer weight of your doubts and fears. Wounded heart, when the light disappears, and when these worlds insincere, you'll be safe here when nobody
iti oras kita alas 2:26 ni Malem and kadayla tapo dagiti pagayamyo katropang June and katropang John JM. Mark. Yan, this time abo magtitemanan ti papugtuan tayo nga sunatan and all you have to do is call us ASAP no amo yun ti title na tumawag kayo nga insig kita kami over 0905 808-1259. yan okay kita dahil kita sagot kita tayo iti Sana. Rainier's Private Resort. Iso nga, sakbay nga sumungbat kayo, iba kayo pa Rainier's Private Resort. And then after that, sami damagan iti title na dato yung sonata. Kasi laing nga po, kasimple. Ulitin man, the instruction, da agbirbido ko pa laang balong. Rainier's Private Resort. Tapos, answer. Ayan. Tumawag kayo lang dito ay 0905-808-1259. Okay, may isa lang nga po, iti tumawag. Ano kang mali? Okay, next time. Mabalin nag-comment. Mabalin pa lang nga po. Tawag lang na talaga. Tawag lang nga po. 0905-808-1259. Tisong pasungad nga ibagayo ko Rainier's Private Resort. Kan title ti kanta. Okay, dito yan. What is the title of this piece? And feeling so low, you took my hand and eased my mind. Oh, sister, you showed me the way. Anna. Rainier's Private Resort. Okay, go ahead. What is the title of the piece? You made me live again, sir. Wow, nagmayat. Interviewin mo na sino Sino nga detoy? Taga Batal, sir. Batal. Nanganagan kan apelyido. Aurelia Belardo, sir. Mano tawon nyo na po? 55 din, sir. 55 ante. Wow, Sige nga Rod. Congrats. Congratulations. Kung mablaw kan ti kay mga kablaawan. Kabalawak mo iti anak ko, sir. Nagnaganda. Michelle Belardo. Dongdong Belardo. Sa Ligibi ken ni JC. Sa Pilakay ko, sir. Ni Julio Suarez. Julio Suarez. Ayan. Anong ti kay mo ante? Regular load? Wino, the Gcash mo? Regular load na tan, sir. One. Ate, iti number mo nga loadan may? 1, sir. Okay, 200. TM atoy, Globe. TN, sir. Okay, congratulations, auntie. Thank you, sir. Thank Okay. you also. And itutuloy yung harap na po, iti ko ha. So nata, sakbay nga pumatala sa tayo. I'd still recall the times I've been through, confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my days so bright. You made me live again.
Okay, that's it. Nagsubli kami po with more songs and more requests right after we break. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii.
Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda kami Manen dito 104.9 XFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Yes, nagbabalik po ang inyong lingkod, Katropang June, together with Katropang January. Dito lang po sa numero 1 programa. Adda kami Manen, dito 104.9 XFM Santiago City. Exciting, and this time, hindi lang po si Katropang Althea ang ating tatawagin at ipapakilala sa ating mga katropa all over the world. Of course, we also have Katropang JV Viola. Yan. Tawagin si Katropang JV Viola. Okay, yan. Of course, si Katropang JV Viola is the voice behind our ads. Yan. Ayan, sa mga gusto pong makakita sa kanya live performing, dito lang po, tingin lang po kayo sa ating Katropang, sa ating Karuba channel. Okay. Para maramdaman mo kung gaano ka-messy ang aming set dito, Katropang JV. Bakit mo nadamay dito? Wala, napagtripan lang namin for a change. For a chance? For a change, ayan, of course. So, Karuba, we have Katropang JV Viola. Dito kaabay ko ito, tinataraki dito yung abay ko. And, pugtuan nyo man, numano titawan ng road, ito kaabay tayo. 13. Ayan. Salita. Bate, of course. Hello, good afternoon mga katropa. How are you? How are you, Kuya June? Actually, iba ang setup namin dito. Medyo malapit lang sa mic. Hindi, lapit ka lang. Hindi katulad sa inyo na di ba medyo malayo. Oh, sa yes. amin malapit para magbalanse ang ating audio plus background. Gusto naman natin yung malapit na malapit. Yeah, Parang amoy na amoy. Anyway, ang medyo malansa to Yeah. Ang Katropang JV ay napapakinggan tuwing 6 in the morning to 6:30 para po sa Expresso Balita, and of course 4:30 in the afternoon to 6 o'clock for the program Asintado. Yan. Talaga namang hindi namin maiwasang hindi mapakinggan ng araw-araw na asintado dahil yan ang oras ng aming pag-uwi mula sa aming trabaho. Thank you. Kaya kabisado namin ang mga binabati mong sila Nanay Lita Mona. Of course, Joselito. Carion Borja.
Madam Tessie Remio Guzman. Yes, ayan. At nakikinig din sila sa amin paminsan-minsan, of course. Pero hindi katulad ng sa inyo talagang araw-araw silang nakatutok. But they love your show. Ayan. Kasi mga Ilocano yung mga yun. They love Ilocano songs. Yes, yan si Nanay Lita nag-re-request sa amin. Madalas ang kanyang request ay don't forget to remember me. Ewan ko ba anong meron sa kanyang buhay. Ayan, so aside... Maraming drama sa buhay ito Nanay Lita. Aside from talking, at napakaganda rin po ng boses ni Katropang JV sa pagkanta. Kaya gugulatin natin siya sa kanyang intermission number ngayon. Ay, ano ba yan? Busy ako kumakain, Kuya Jun. Pakakantahin ka namin ngayon. Don't worry, napakaganda ng ating audio. So, mamili ka na lang. Anong gusto mong kantahin? Ano, Diyos ko? Dito sa kanyang playlist. Dati kasi yung program nyo ni Ate, Chill. Yeah. Pag kumakanta kayo, walang effects, di ba? Ngayon, may effects. Yan. Talaga? Yeah, May like, echo siya. Ay, wow. mamili ka ngayon ng gusto mong kantahin. Pindot kong tulawi dati. Ano, Diyos ko? Eto iti kuwati monitor ko nga ron. Madi ang makabasa no kasi nga. Yeah. Okay. Sige, ag-request ka man nga ron, amak. Okay. Dati kanta ang lata na, sir. Diyos ko, kinakabahan ako, pati balat nung sa akin. Hindi. Mag-enjoy ka dito, mag-enjoy ka. Ano ba to? Hold up pa to? Magkano ba kikitain ko rito? Minsan dumedepende yung ganda ng pagkanta sa Wow, yun sa lang. TFM. Sa amin naman kasi sa umpisa, libre eh. Okay. So ipagpalagay natin na pangalawang beses na ito. Okay. Para may bayad na agad. Actually, wala akong maisip ngayon eh. Ano ba yan? Old song ba? Old song o mga kanto? Pwede. Mga tipong Engelbert Humperdinck, mga ganyan. Ay, Meron ba tayo? Engelbert. Engelbert Yes. Humperdinck. Oo. Bigyan naman natin ng bigyan naman natin na iba yung ating mga listeners. Okay. What do we have for Yung mga tipong wala dyan. Okay, luma daw eh. Luma pa yan. Kinakanta mo yan. What is it? Am I that easy to forget? Ay. Okay, medyo. Ladies and gentlemen, mapapakinggan na natin live dito sa Adda kami Manen. Yan. Ang atong katrapang JV. Hiro mo ko. Assist mo ko. Guide mo ko, guide. Kayang-kaya yan. They say you found somebody new. Ahem. But that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love that we once knew. 'Cause I could find somebody too. But I don't want no one but you. How can you leave without regret? Am I that easy to forget? Buong-buo talaga ang boses. Grabe. Before you leave, make sure you find you want this love much more than mine. Engelbert talaga ha? And I'll pretend we've never met. If I'm that easy to forget. Ay, may dance number. Siyempre, sa kasalang Rowena Munchang in the future, kinakailangan ng mga ganitong tugtugin. Pwede. Kailangan ba tapusin to? Ayaw mo? Sige na nga. Actually, nag-enjoy na ako ngayon. Kaya Parang nga. gusto ko ng palitan si Amak. Okay. They say I found somebody new, but that won't stop my love in you. I just can't let you walk away. Am I that easy to forget? 'Cause I could find somebody too, but I don't
forget. Wow, such a lovely romantic voice. Yeah. Thank you! So, Aha! pambakata, so once again, mapapakinggan ang boses ni Katropang JV Viola every morning. Yan ang, 6 in the morning to 6:30. ba't napaka-iksi? Actually, ano po kasi yun, express. Yun, so tamang mabilis ang balitaan lang. Quickie, kumbaga. Yes, Apo. quickie. Alam mo, mahilig tayo dyan. Ayan, 6 to 6:30 in the morning. At hindi lang yan, meron pa siyang In the afternoon, yes, of course, 4:30 to 6, yun naman pong programang Asintado. and what do we expect pagkatapos ng ating second year anniversary? Ano ang meron sa pangatlong taon na ating ere? Anong Of course, mababago? Siyempre pa, mas paiigtingin pa po natin na pauhusayin pa yung ating delivery ng ating mga balita, mas palalawakin pa natin ang ating coverage, and of course, mas marami pang papremyo, mas marami pang winners sa ating mga programs. Ayan, and somebody's requesting for the song One in a Million You. Patay tayo dyan. Ayan, aliwanag Okay. from Jake Fernandez. Jan Mark, lyrics, walang lyrics yung One in a Million. Wala. Meron. Ako pa talaga yung tuturuan mo, kabisado ko. Ang laman ng aking library, One in a Million You. One in a Million. Subukan mo nga dyan. Ay, wala nga. Ladies and gentlemen, this is Larry Graham. Siya talaga yung gumawa ng Graham cake. Graham cake. Yan. Gawa mo ng paraan ng Mac. Di ko bisado eh. Yan. Nakikita mo ka ron? Sige, let's see. Wow, ang laki. Grabe. Hindi mo pwedeng i-side to? Memorize mo pala eh. Wala, di ko kabisado eh. Will I try? Try to convince me to give in since you came in. Ang lalaki, grabe. The sun came shining through. The rain had stopped and the skies were blue. And oh, what a revelation to see. Someone was saying, I love you to me. A one in the cuarta. Ay, teka mo na ba? Iba yung lyrics ito. Chance of a lifetime. And life showed compassion and said to me a stroke of love called you. I wanted a million you. I was a lonely man with empty arms to fill. Then I found a piece of happiness to call my own. And life is worth living again. For to love you to me is to live. A one in a million chance of a lifetime. And life showed compassion and said to me a stroke of love called you. A one in a million you. A one in a million chance of a
katropang JV. At Exciting. Yan, exciting talaga ang nangyayari dito sa ating palatuntunang Adda. Kami mo ng Adda, ito'y bisita sa iyo ako. So once again, thank you so much from the 4-decade duo. Maraming salamat at pinaunlakan mo You're kami. most welcome, Pedro. I miss doing this with you. Remember, nagawa na natin ito sa Big Bro before? Yeah, I sang Maybe This Time by Michael Martin Murphy. Michael Murphy, yeah, maybe Yes. this time. Yeah, oo nga pala. Pang live yun. Ngayon wala na, ibang henerasyon na nasa mga resto bar ngayon eh. Mga sigaw-sigawan na sila. Pero believe me, habang nakikinig ako, pero mas matitibay yung mga performers noon. Yun, kasi nga, I love our generation, yes, promise. hasang-hasa yung mga generations noon at saka yung mga kanta, kakaiba. Yung mga kanta ngayon, hindi ko maintindihan yung iba. Kailangan ko pa talaga mag-aral ng mga makabagong awitin. Anyway, that's it. And thank you so much once again. And until next Sunday. Yan. Thank you. Yeah, thank you. Yan. At ngarod, mauding 7 minutos men, itid minapot yung mauding sunata kada kayon. Agyaman kami, iti panangantaba yun ti programa mi. And this has been your Katropang June together with Katropang JM. Ngarod itid mi ti mauding sunatan. Dati man favorite ni John Mark, iti kanta day. Anang awitin ni Heaven Knows by Orange and Lemons. Orange and Lemons, Heaven Knows. Okay. Ayun, nakita ko na. Ayan. So until next Sunday po, the same time 12 to 3. Dito lang po 104.9 XFM Santiago City. Exciting! There are times when I'm lying in my bed, how I billow and cry from this stupid kid, and my eyes are like windshields on a rainy day. Arms worked out, swelling as I keep on digging my face in this cold hands of mine. Heaven knows how in bitter I am, 'cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me? I'm so tired, I feel like catching 40 winks, being up all night in this elbow room that puts me in a trance where hopes and dreams come true. Now my lips are burning and my eyes are hurting from these fumes that make still alight another cigarette just to pass my time. Oh, heaven knows how embittered I am, 'cause this angel has